Si Ted, pipili na ng kanyang suman. Sa mga pag binuksan mo naman, Ano yung pagkakapila niya? Okay, Pinila ko rin so eh. let's Oh my start God. with Choco Moron. Yun. Kakainin mo na dito. Ha? Kakainin nyo. Hati tayo dito. Langka, and mango. Oh. Hindi ko kaya lahat yan. Unboxing. Unboxing. Hindi pwedeng hawak camera, saka hawak suma. Ano yung pinili mo? Choco Moron. Ano ba yung Choco Moron na yan? Moron. Choco Moron. Ayun, meron siyang chocolate eh. Oh, cute ng laman niya. Uy, ang cute naman ang itsura. Okay ah. Parang ano siya, present mo ron. So hindi siya feeling. Nasa ano? Choco. Okay, hatian mo nga ako ng maliit. Tikman natin to. Oh, Ted, kamain ka na. Tikman natin. Choco Moron. O, sino gusto mong mag-taste? Tiga-unbox lang ako. Masyadong pino. Wow. Hindi ko pwede kumain. Madali tong ano. Unboxing try. Madali lang ito mga dayo. Sobrang pino eh. Pilo yung... Oh, okay na? Okay na. Nakita ko 850 lang, mura yan. Ha? 850 isa? Oo, Wow. Oo, isang plato. Thank you. O, next. 25 pesos siya sa Maynila. Ito lang ka. Tuwa naman. Huwag na yung buko. Alam ko na lang. Langka na lang. Ha? Langka. Isa-isayin natin para logical, walang na-skip. Kakain natin lahat yan. Ha? Hindi, bibidyo natin lahat. May magbe-breakfast pa tayo eh. Ha? Hindi, tatabi lang ha. Ano? Unbox lang. Sige, sige. Oh, para lahat may footage. Mas makapal to. Parang di siya pino. Oh my God, mabigat to ah. Ayun, ito yung buko. Para meron siyang ano, Parang fried na ano, latik. latik. Babalik ko. Yes, slice mo na dyan. Hindi, para may ano, ganda itsura. Binibidyo. Ano Video lang, video lang. Video lang. Okay. Mamaya na lang yung picture, screenshot Okay. ko na lang. Sige, go. Tikim ka? Oo, tikman na natin. Dito nga tayo eh. Malit lang, malit lang. Wait lang. Yan, ganyan. Buko suman. Ano yung balinikawa? Sa Quezon City po yun. Oo nga eh. Moist, slimy. Sarap. Mamaya malalaman natin kung ano yun. Food demo. May food demo. Next. Ng pagluto ng Nangka. Oo, langka. Okay, nangka. Ang dami. Ayun, nangka naman, nangka. Nangka means nangka. Nasaan ang langka? Filipino si Sir Oo nga eh. Si Asa nagre-review, taga-unbox lang ako eh. Parang yung kinain natin kahapon. Okay. Palitan mo. Oo, palitan siya. Kala ko parang mochi-mochi. So yung langka niya nasa loob. Ito, langka. Langka is langka eh. Oh. Konti lang yung langka niya. Ayan. Langka suman. Ang sarap ng langka. Wow! Yan ako nakatikim ng ganun style ng suman na may prutas. Okay, next is mango. Yan, ako na lasa dyan, mango eh. Lasang mangga. Wow! Para may strip siya or hint of nung prutas. Yun oh. We would like from Nuggets, finally the arrival of our beautiful regional director of the RD. Department of Tourism,
Attorney May Kuchuan. Yun. Welcome po, ma'am. Senator. Ito. This is mangga. Mango. Mango suma. Ayun, may strips of mango. Ayan. Yung may hint siya, may steps eh. Right? Yan-unbox na namin. Ano? Slide. Ayun! Nasa May aftertaste siya. Oh, may lasang mangga na. Wow. May aftertaste. Balintawak. Sige, balintawak. Ano ba yung balintawak na yan? Choco moron saka choco suman. Okay. May moron? Oh, yun. Ano yung maron? Ano ba yung maron? Ano yung maron? Moron. Ha? Ah! Masarap siya pino. Ayan, balintawak. Balintawak na. Napapunta tayo Balintawak sa Quezon City. Pauwi na tayo. Balintawak. Oh, Oh, iba yung kulay grabe niya. oh. Parang ano to eh, parang ube. Kabila, kabila. Parang latik. Ang kapal oh. Kapal. Oh. Parang ube. Ube o ano, tikman natin. Alam mo nga, di ko kumakain eh. Ah, Sa akin pang isa. Kunin mo isa, kunin mo isa. ayoko mamaya na ako. Mamaya ka na. Balintawak. Balintawak. Ano, latik o ube? Wala eh. Latik o ube? Hindi pa rin hindi mahuli. Hindi ko mahuli yung lasa kung ano yung balintawak. Okay. Ganyan tayong Balintawak. Choco suman naman. Choco suman. So mamaya side by side natin ano kaibahan ng Choco Moron saka ng Choco Suman. We would like to remind our guests, no? Those who would like to nature. Oh, iba yung ano eh. Ano yung Choco Moron saka yung Choco Suman. Chocolate lang. Ito yung isang moron eh. Takloban eh. Production center. Takloban na chocolate. Again, you can ask assistance. Oh. Nice one, Ted. Again, enjoy your stay. Wow. Ito po ang environment ng So, side by side natin. Suman, no? Paano malalaman? Medyo umulan ka kami. And yet, we have a good Iyan yung parang ano, parang may chocolate. Bukas na lang ako Hindi, para hindi, hindi. sigurado. Ito naman, ito naman. Para sa chocolate. Ha? Sayang eh. visit. So kaibahan ng Choco Moron saka Choco Suman. Hindi, kasi pag moron, gawa sa takloban. Ah, yung more yung chocolate. Oo. Ito, ordinary chocolate. Ordinary lang. Side by side. Ayun oh. Pino. Mas pino yung choco moron. Mas pino. Actually, mas gusto ko yung choco moron eh. Mapino siya. Mas pino yung Choco Moron. Oo. Oh. Ito medyo ano yun, makapal siya. Ito yung chocolate suma. Ayan, kita-kita mo naman yun, chocolate ko. Ay! Masarap din yung choco suma. Diba? Ako sasabihin kagad na ano. So, Choco Moron o Choco Suman? Parehas actually. Ha? Parehas ko siyang gusto. Parehas. Pino, ito medyo sobrang... Tikman mo na, tikman mo. Pa ako pwede. Tikman mo Balik na sa eh. Choco Sarap eh. Choco Moron. Choco Moron versus Choco Suman. Moron ako. Moron. Kasi pino You're niya. a moron? A moron. Oh, cheese naman tayo, cheese. naman Ulit. The last one is cheese. The last one. We will just make this for a time while we're having Ito mga cheese talaga. staff po ng ating tourism office here in the municipality of Garillo. Mukbang na ito, nagmukbang na tayo dito. History po. Kung paano po Yun, may content na tayo. Oo, may content na. from the area of the municipality of Garillo. We have already celebrated more than a Yun oh. century. Kita ba yung cheese? So, Mukha nasa loob. Our guest, we're so honored to have you here. Of course, our municipal mayor, our action man, Julio Roa, our regional director, Di obvious, pero and the rest tignan natin sa gitna. Wala. Promotions Board,
Wala. So enjoy Nahanap your po namin ng meal, and cheese. we will have a short Saan napunta ang lunch cheese? of Ayun. the brief Ito. history Ayan, oh, may of cheese, the oh. municipality Sa loob. of Manila. Friends, Strips of ladies cheese. and gentlemen, we'll give the moment to our beautiful staff, no less than Ma'am So yung aromatic flavor niya. Maymay. Gawa siguro ng dahon. For the cheese. Mabuhay and welcome to Hindi ko nakuha yung lasa niya. Catherine, the Suman Parang siyang plain capital lang. of Misamis Occidental. I Panalo, think, panalo. Lend your ears while eating.